pagkakamali akong ginawa dahil ang naging total ng ingredients ko ay Kumusta? It's your Sir DJames Roxas at welcome to DJames Vids. At yun na nga, ang inaabangan ng lahat, dumating na ang ikalawa kong vlog. At ang ikalawa kong vlog ay patungkol sa Cooking Wars Challenge na binanggit ko sa nakaraang kong vlog. At ito yon. At inaccept ko nga sa video na yon ang challenge ng gigs, ang Cooking Wars. Pero hindi lang kayo magluluto. Dahil challenge siya, kada round may iba't ibang tema at may iba't ibang challenges. Sa unang round, ang tema namin ay dessert. Pero, ang challenge ay dapat halagang 150 pesos lang ang magawa mo. At isa pang challenge is hindi usual or yung common na mga dessert. So, dahil sisimulan ko na ang Cooking Wars, o dahil nga inaccept ko na ang Cooking Wars na to, tayo na at magsimula ng Cooking Wars. Ayun nga guys, bibili na tayo ng ingredients. Pero ang challenge dapat less than 150 pesos lang. So, bali mag-aayos lang ako ng aking outfit dahil bawal lumabas kapag hindi inayos ang batas. Hindi, bawal lumabas kapag walang face mask. So, suotin ko na to. At tayo ay bibili na ng ingredients. Let's go! At nakabili na nga tayo ng ingredients. Ang nabili kong ingredients, una, ang Presto. Baka naman, Jack and Jill. Baka naman. Next, kong nabiling ingredients ay Alaska, condensada. Alaska, ikaw din, baka naman. At ang pangatlo kong ingredients na nakuha ay Goya. Goya, ikaw din ha, baka naman. So, ito yung pangatlo kong ingredients. At dahil Goya ang ginusto kong bilhin, medyo may pagkakamali akong ginawa. Dahil ang naging total ng ingredients ko ay 156.75. So, challenge pa lang na dapat mas mababa sa 150 pesos, talo na ako. Diba? Pero hindi ako papayag doon. Dahil gusto kong maging competitive sa Cooking Wars na to. Papalitan natin ng ikatlo nating ingredients. Dahil 20 pesos ang Goya, magbabawas tayo ng 20 pesos sa ingredients natin. So, 156 minus 20 pesos ay meron na tayong 136 pesos. So, ano yung ikatlo kong ingredients kung wala akong Goya? Dahil gusto nga natin ng plain na dessert, so iba na lang ang binili ko, mas mababa sa 20 pesos. So, 8 pesos lang ang binili ko. So, ang ikatlo ko ng ingredients ngayon ay Skyflakes. Skyflakes, baka naman. Apat na kayo. Ha? Goya, Skyflakes, Jack and Jill, tsaka Alaska. Baka naman. Okay, going back sa ating Cooking Wars. So, dahil nga from 156 ay nabawasan ito ng 20 pesos at naging 136 na lang at ang Skyflakes ay 8 pesos. So, meron na lang tayong total of 144 pesos. So, na-meet na natin ang ating challenge na dapat ay less than 150 pesos lang. So, affordable na to. Kayang-kaya na ng lahat. Paano ko nga ba gagawin ng peanut butter rolls gamit ang Presto? Panoorin nyo lang itong vlog na to at sundan kung ano ang mga dapat gawin. So, tayo na, magsimula na tayo sa ating Cooking
Wars! At ito nga po yung tatlo nating ingredients. Ang skyflakes natin ay ka-crush lang natin para sa design or pang-garnish ng dessert natin. Ang kailangan muna nating gawin is yung pinaka main ingredients natin, ang Presto at ang Alaska. Una nating gagawin ay paghihiwalayin muna natin ang palaman ng Presto at yung kanyang pinaka cookies. So, maghihiwalay natin yan at kunin ang palaman. By the way guys, kahit hindi ito yung biling nyo, yung kahit na tigta-tatlo lang, kasi wala nang available na Presto na tigta-tatlo, kaya gantong packaging na lang yung binili ko. So dudurugin na natin ang ika-crush. Ito na nga yung crush na cookies ng Presto. Okay? Tapos kukunin natin yung condensed milk natin. Tapos unti-untiin natin ang paglagay para makuha natin yung consistency. Okay? So, sunod na step ay bibilugin. Pero bago mo siya bilugin, kailangan mo muna siyang lagyan ng fillings or yung cream ng Presto sa loob. Tapos yung skyflakes, dudurugin lang natin siya. Tapos i-roll natin yung peanut butter roll natin. Tapos na nga ang aking ginagawang peanut rolls. At ito na siya. Ang sarap na tingnan. So gumawa po ako ng iba't ibang variety, kaya may iba't ibang design. So bibigyan ko kayo ng very quick montage ng aking ginawa. At ito yung final product natin. So meron akong 4 na variety na nagawa. That is white chocolate peanut roll, milky peanut roll, tapos yung nasa kabilang side ng medyo brown, that is chocolate choco peanut roll, at yung original natin na ginamitan natin ng skyflakes. Ito ang aking niluto para sa cooking wars. So kung nagustuhan mo ang paggawa ko ng peanut roll at sa variety niya, so please give this a like. Mas mag-comment ka na rin kung anong masasabi mo sa ginawa ko. At i-share mo na rin para maraming makakita ng version ko ng peanut roll. Maraming salamat po. At bago matapos ang vlog na to, gusto ko nga palang i-shoutout si Iverson Paras. So, see you on my next vlog. Bye!